Sige, ako na lang. Tapos, papa-XP kita. Ikaw na lang kumuha daw gusto mo. Palagi kitang XP-an. Pero, wait lang, Aki. Kailangan ko munang kumuha ng ano. Ano kasi. Ng XP. Let's go ko na tayo. Kuya Mat, may ano ka dyan. Uy! Kuya Mat, may ano Kunin mo dyan. yan. Golden apple. Golden apple! Naku, nabigay ko na sa'yo dun sa chest na isa. Hindi ko pa nakukuha. Kunin mo. Doon ka muna. Mamamana muna ako, guys. Kung may torch ako. So, ano muna natin dito mga arrows ay di kailangan ko pala. Sorry guys. Ay! Ah! So guys, may lighter dito. Nagpasabog kami TNT ako, nadamay ako guys. Saan? Doon sa miner? Huwag ka mag-ingat ka dyan. Baka kung mamatay ka dyan. Uy! Kukunin ko muna ng XP. XP! Uy! Kukunin ko muna. Tapos yun, na ikaw na lang. Mukha na ako. Busog na ako. Ito ka? Wait lang, kukunin ko muna XP para magpa-level ng armor. Tapos ikaw naman susunod. Tulog ka dyan, no? Ako na. Gaman, samahin mo ako. Okay, ako na. Ano? Espada. Hindi pa ako level. Ako na. Ako na nga, tapos papatay na kanyan ako. Wait. May stick ka. Wala nga ako stick eh. Common. Sorry. Common na ako stick dun. May breaking one na. Tignan natin kung pwede. Yan. Tumbas dito. Ah! XP cost 19. Grabe naman. 19. Kamusta na 2019? Yan. Nasaan yung stock armor? Hindi ko mat magsalita ka. Di ako nagsasalita. Kay MJ. Ako guys, ako lang magsasalita. Si kuya ko tamad magsalita. So guys, gumawa akong bagong ito guys, espadas. Kasi guys, kinuha ni kuya ko yung sharpness ko, ay yung diamonds ko. Ito po Papunta yan. muna ako doon. Punta muna ako dito and okay. Uy! Uy! Ano pa na mo? Ginagawa mo. So guys, mahaba-haba na yung video natin. Pinabot na natin ng 12 minutes. Yeah guys. Guys, saan ba kayo nag-aaral ako sa Tarlac West?
So, mag-upload si kuya ko ng Roblox. Pero guys, mag-Arsenal tayo. Kuya matanong ba ano mo? Arsenal? Ba, Wala. kuya mat na. Hindi ko alam. Siguro guys, mag-ano na lang siya. Ako na lang, Ako na. siya na lang pala mag-upload. Oh guys, mag-ano rin ako. Gagawa ko rin YouTube. So guys, yun, may TikTok rin ako pero iniram ko lang. Isa lang napapaano ko. So, kung mapapakita ko na yung mukha natin kung nag-5,000 subscribers. Kasi i-like nyo ba like and comment and share. Ganun lang guys. So guys, kung umabot na nga ang gunon, is papakita na namin bahay namin. Magpapag-giveaway din kami ng mga bay. Kaso, Guys, para lang dito sa coupon na to. uy! Sharpness ako dito. Sharpness ulit. Ay! Yan na lang, sharpness. Sharpness at time breaking. Sharpness at saka breaking ulit. Oh. Wait lang, kukunin ko muna XP. Uy, ako naman ah. Wait lang, kukunin ko lang para magpa-level lang. Ako level 30. Para mamaya, Joke lang. papaano na kita ng XP. Dami ng blocks. Yeah, mite! Joke lang. So ngayon guys, pwede rin kami mag-vlog. Yung nakakatawang videos. So, kaya ganun lang. Di ba kuya Mat? Oo. Hindi nakakatawa minsan. Okay. Okay. Kuya Mat, ako na lang mag-araw. Dali. Araw. Perang araw. Ha? Araw. Peram. Hotdog. Peram! Ayoko nga. Oh. Hindi po. Sorry, Jo. May buo ka na. Ha? May buo ka na. Wala pa. Ito, may buo ako dito. Peram. Peram. Enchant mo ah. Oo. Oo. Nasaan ka? Wala na ako lapis. Nasaan ka? Ito na. Uy. Sila na. Sige, doon na muna ako. Paana muna ako. Pag ko papanahin eh. Target. Saba. Parang wave ko lang. Yamite! Uy, gagami! Next wave. Remote, next wave. Nawala. Next wave. Dun. Next wave. Next wave daw kayo mata. Ayan, next wave. Ayan. Okay, next wave ulit. Uy! Na ano? Ay! Oh, Aray! Yamite. Joke lang guys. So pwede rin ako mamatay kasi naman ako. Kunin mo, sayang yung sharpness mo. Dalian mo. Wala ka ma-XP eh. Joke lang. Aba na, bilis mawawala agad. Wait lang. Ayun. Naglag lang ako guys. Namatay na ako. Bilisan mo. 10 seconds lang to.
gamit eh. Kumat, dyan ka muna nga, labanin mo. Dalihan mo na, dalihan mo. Need some... Yung diamonds mo sa kabila, oh. Ah. Yung diamonds mo. Akit na, bilis! Sorry. Akit na! Madami na, tako. Ikaw na Baka wala na ako ng ano. Natakot ako sa'yo. Wala naman ako nakuha sa mga gamit mo eh. Dalawa lang naman yung ano ko. So creepy. So ito guys, ito na lang ang last. Ito na magtatapos ng video namin. Yun lang guys, weekly lang. Pinakita ko lang ang aking kapatid kung gano'n siya galing maglaro. Eh, di naman siya magaling maglaro eh. Shoutout. Okay. Mag-comment na lang po kayo para ma-shoutout ko po kayo. Shoutout na rin po sa aking kapatid. So, ayun na lang po. Like, share, and subscribe. And, pindutin nyo na po ang link. Ang bell. At comment and share. At comment and share. Okay, yun na lang guys. Good. Bye! Bye! Bye-bye na ako, Budi.